Is it a good news or a bad news? Kasi nga, tinanggal na ang unsend feature doon sa Facebook Messenger chat ni Facebook Meta. So, ano ang ibig sabihin nito? So, meaning, kapag once na nag-send ka ng message mo doon sa kausap mo sa Facebook Messenger or sa group chat, hindi mo na siya pwedeng tanggalin. Kahit na i-unsend mo yan, andyan pa rin yan. Tapos, kahit na i-remove mo, yung sa'yo lang ang mai-remove. Ibig sabihin, mababasa pa rin nila yung message mo. Kaya, ngayon, i-check natin sa Facebook Messenger natin. Okay, so i-try natin dito sa isa sa mga friends ko dito sa Messenger. And dito, itong okay, sige. Ayan, click natin to. Ayan, andito yung more. I-press natin yung more. Tapos, makikita natin dito yung remove. And then, i-click natin yung remove. Ayan. So, merong dalawang option, no? Unsend, tapos remove for you. So, itry natin itong unsend kung anong mangyayari. Unsend. Unsending message. So, ayan. Wala, no? Pero, kapag itatry mo itong remove, yung more, no? Tapos, ang mangyayari, yan, remove. Tapos, remove for you. So, mangyayari is, this message will be removed for you. Other chat members will still able to see it. So, ang ibig sabihin, makikita pa rin niya. Pero sa'yo, wala. So, ang mangyayari dito is, remove for me. Pero, sa kanya, meron pa rin yung okay, sige. So, ganyan siya. Ang ibig sabihin nito is, makikita pa rin nila yung unsend message mo. So, ibig sabihin, hindi mo siya natanggal talaga. Ayan. So, ulitin natin. Ulitin natin. So, more. Then, itong remove. And then, unsend. So, i-click natin yung unsend na button. Unsending, hindi na siya ma-unsend. Ibig sabihin, once na na-send mo, hindi mo na siya pwedeng i-delete. So, ganun ang ibig sabihin nun. Ano nga ba ang advantage sa pagtanggal ng unsend? Ang pinakauna is yung digital responsibility. Dito na natin mabibigyang halaga yung think before you click. O, di ba? Kasi nga, dapat be always responsible kung ano yung sasabihin mo online sa kausap mo or sa group chat. Dito na tayo magkakaroon ng realization na dapat iniisip muna natin yung gusto nating sabihin bago natin i-click. O, di ba? Kasi hindi na natin madidelete yan. Ang pangalawa is for documentation. Especially if yung pag-uusap niyong ito ay makakatulong para sa paglutas ng isang kaso or magbibigay ng proof sa isang certain evidence of a crime, of a wrongdoing, or to prove a certain fact. Yung mga ganon. At ang pang-third is maiiwasan na yung online bullying, online harassment via chat or group chat. Kasi nga, magkakaroon na ng fear etong mga taong magbabalak na magmumura na ay, wait, kasi baka makikita nila yung mga sasabihin ko at hindi ko na talaga siya matatanggal kasi nga wala ng unsend or remove. Meron din itong disadvantages. So, ang pinakauna is magkakaroon siya ng trigger warning. Bakit? Kasi nga, hindi mo matanggal yung mga hindi appropriate na words na sinabi mo. So, ang magiging effect nito sa kachat mo, hindi na siya magiging comfortable dahil nababasa pa rin niya yung word na hindi mo matanggal. Pati rin ito sa group chat. Maraming mga members na hindi magiging comfortable sa sinabi mo na hindi appropriate, insensitive, na hindi na pwedeng tanggalin. Tapos marami pang nakakabasa. Pangalawang disadvantage is yung privacy risk. Ito yung mga conversation nyo na hindi mo matanggal na pwedeng i-take advantage ng mga kachat mo na mahilig mag-screenshot. Tapos, ang masama dito is kapag yung in-screenshot niya is isininiwalat niya doon sa kanyang mga ibang friends or even yung kanyang mismong Facebook profile or Facebook page. Parang i-expose niya kung ano yung napag-usapan nyo. Number 3 is public ridicule. Kasi
pwedeng maging trending ang isang tao, lalong-lalo na kapag isiniwalat ng iyong kachat mo yung mga pinagsasabi mo na medyo hindi niya nagustuhan, na-hurt siya, tapos biglang nag-trending. And magiging curious yung mga tao sa'yo, tapos ayun, ipapublic ridicule ka nila, magkakaroon ka ng bashing, o di ba, magkakaroon ka ng hater kahit na hindi ka naman artista, yung mga ganun na consequence na hindi kanais-nais. Ang pinaka-importanting lesson ayon kay Pia Wurtzbach ay yung think before you click. So, ito yung magic answer niya na kung saan very relevant talaga ito sa tunay na buhay dahil dapat mo talagang isipin yung mga sinasabi mo bago mo i-press yung send button. Umiwas din magpadala sa iyong emosyon, lalong-lalo na kapag nakikipag-away ka online. Huwag kang padalos-dalos sa mga sinasabi mo kapag may nararamdaman ka o kaya galit ka kasi there is a big possibility na dahil sa emosyon mo, makakapagbitaw ka ng mga masasakit, maaanghang na salita na ikasasakit ng kachat mo or yung mga kasama nyo sa group chat tapos mag-aaway-away kayo tapos ayun na, magkakalamat na ang inyong mga relasyon. I am very sure na maraming makaka-relate talaga dito kasi yung iba sa atin, ganun ang gawain. And yes, I do really hope din na may natutunan kayo dito sa topic nating ito. Ayan, kaya always remember to think before you click. Ayan na naman inulit natin. So, thank you very much for listening and sana always think positive and iwasan ang emosyon. Mwah!